Hi guys, ayun, mag-isa na tayo ng bawang at sibuyas. Yan, pa-brownin natin, kailangan brown yung bawang. Yan, tapos ilagay na rin natin itong chicken feet. Then, lagyan natin ng liver spread. Masarap yan, may liver spread, CDO pa yan. Siyempre, hindi mawawala ang oyster sauce at paminta para medyo maanghang. Yan. Lagyan din natin ng konting toyo. Yan. Yan, gusto niyo ng maanghang, paanghangin natin. Lagyan natin ng maraming labuyo.